Bawal sa dagmay nga nila. Subscribe. Oh. Subscribe na lang. Yung mga isla ng tiri. Yung ano na sila gikan. Sarap ka. Mga bata. Ano sila? Mahal. Tapos Sige mo kayo. Hindi lagi magdulawa doon. San Johnson mo tayo magkunyo si San Johnson. Isa mo doon, pinagulami. Ano ko? Sana ibola guys. Puti. Ibola guys. Mana? Ipos na taas. Mana? Yan na. Hindi sa magdulawa. Mga ano na, tayo ka Tinawag ko yung speaker. Pala mo na yung speaker. Bakit this one? Uyan, dikit na. Ang tanga. Nakta. Ata ka to ako. Kami ni balik sa akin. Kita. Eighty-six. 86 ako. 75 ay mo. 75. Sabi ko. Kumakain na di kuya? Wow. Boy, charter yun. Kami precious, birthday naman, manglakad kami doha. Mamoy apel. Gusto? Nakasig. Manglakad na gusto? Dili dai mga di. Lego! Biko ka? Makumukhaw biko? Sabi din. Mga on. Ngayon na dito sa sarong biko. We made the right choice for our stay-at-home child and to grow a healthy fire. Friends. Friends.
ba? Papansin, papansin. Oh. Papansin. Tingnan mo si Bebe. Huwag pa lagi. Nalaman na kong puti. Anday, wala eh. One. Ito na rin yung ni Apurante. Pang-hirap. Go. Ito yung bagay ng tay. Ito yung bagay ng kapit na. Go, next one, go, next one. Analisa? Analisa? Oh. Ano man? Hanap? Hanap? Masa ba yung trabaho? Oh? Ano ka din mo? Lapit na ako. Dire na ko na. Ito nga po. Walang Dira, naka? Dire na ko na. Na dire. Buntis ang Alisa din. Malin ba kung kutsiret? Nakarealize ko din na lamang. Stress mo? Ha? Mga ano may traga, mga musukol na. Lutod. Correct? Lutod. Totoo man ito nakaon. Ang iyo ko na nga ito si Gisa, stress na. Kasi ba, doon na rin daron na buwan. Iyo 4 man si Alan. Iyo 4 siya, si Gisa, iyo 2. Iyo 1. Senior right, ikaw dyan. Oh! Tumama na, tumama ka. Sabi sila. Wala man ka lang. Mangilak man sila o. Balhin ko. Hello guys. Kabuangan dyan. Ay, tagbalhin ma'am. Bubalhin ko lang. Yan ako sa rin. Bubalhin ka ma'am, kung bubalhin ako ko. Buang na. Alin na naman ko sa elementary. Hindi ko kamao mo motor, di ko. Balhin ko. Doon kayo patuloy. Ay, ulumpia yan. Ayun! Amira! Mayroon tayo dyan, makan. Kaya binagyan ko na trabaho ka kana. Kasi tingog. Ano? Ano na, pero nagtuwit Pinay. Tingog. Ano? Ano sa inot? Pakit mo naman. Kunin mo sila. Wala pa sa puso na. Balik kayo dito tayo. Ha? Wow. Ano? Ano kopya? Lagi ko, macho. Naglawa. Oh, yun! Ha? Oh, kuya, Ben.
Ah, may baso ba? Baso. Ah, wala. Wala na kumakain. Mami, cellphone mo yung tawas. Dali na tayo. Dali tayo. Ah, dili na. Ala. Yo, tuto ko pagdawas. Dali tayo. Dali tayo. Subscribe. Dawas. Subscribe. Go subscribe. Tutok. Three. At tataya. Gawin. Tanggal na yun. Wala ko sa kamay niya. Bye. Kaya mo, Choy. Oh. Mana ka na naman? Ayan, next one.